As-sayyaratu ghaliyatun. Ang kotse ay mahal. Ang pag-i'rab ng as-sayyaratu mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahiratu ala akhirih. Ang pag-i'rab ng sayyara sa pangungusap na ito, siya ay mubtada, siya ay simuno, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfo ay ang klarong dhammah sa kanyang dulo. Ghaliyatun khabarun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu az-zahiratu ala akhirih. Ang ghaliyatun, siya ay khabar, siya ay panaguri, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfo ay ang klarong dhammah sa kanyang dulo.